Punta si Police Lieutenant Colonel James Latayon, ang hepe sang Sipalay PNP. Sir Latayon, sir, mayong gabi si Action Marlon, dari sa Action Radyo Bacolod. Yes, sir. Good evening. Aha. Salamat gid sir sa tiyempo ginhatag dari sa Action Radyo Bacolod. Nagtawag ko na sir kay ining anong hitabo ni sa may area sang ano ni sa barangay Kayhagan sa may Sipalay City. May 21 anyos nga lalaki. Hindi tanang siguro sir paglawago ng ngalan sila no. Edad lang Oh, kag sir. lugar kay mati. Ginaligar nga suicide incident na siya no. But ano gid sir ang natabo man based sa inyo sa ning investigation? Actually, sir, sa kuan, around mga 12 siguro o 1, Aha. hindi, mga 3 gali isang hapon, may nagtawag nga kuan, may nakita daw nga patay sa barangay kay public cemetery Aha. sa Sitio Lumboy sa barangay kay Hagan. Okay. May patay ko nga tao. So, sang gin-verify ta na nabalaan nga nakilala ang biktima ang mugid nga taga barangay na Bulaw gali siya. Aha. So, ang brief background sang kuan, sang biktima is actually may napailan namon sa kaso diri sa Sipalay lately lang. Aha. Kay ginrape niya ang utod niya kag ang pinsan niya. Uy. Mga both minors. Oh. So, ang ginserban siya subpina last Friday kung sa Friday rin siya namatay. Aha. So according sa investigation natin, pagka-receive niya ng subpina niya in the morning, sumunod na yung report na natagpuan siyang patay sa public cemetery Mhm. ng neighboring barangay niya. Then, wala man nung sa initial na investigation natin, wala kasing suspect Aha. and wala ring yung suicide incident na yan is one pa lang natin eh. Actually, parang under investigation pa rin. Mhm. However, nag-conclude tayo na suicide incident yan kasi itong tao pala na to, around 6 times na nag-attempt na mag-suicide. Uy. Kung may nakakaaway siya, kung may nakakagalitan siya, o pag nagkakaroon siya ng medyo mabigat na problema, Mhm. nag-attempt yan na mag-suicide. Kaso nga lang talagang hindi natuluyan. Aha. So, sa ngayon, nung nakita naman siya sa sementeryo, may nakitang puting powder, Mhm. which is believed to be cyanide. Aha. Pero yung powder na yan, yung nakuha powder na yan, sinabit pa natin sa crime lab for examination. Aha. Kasi itong taong to, ang biktima natin is nagtatrabaho din siya sa mga small scale mining dito sa Sipalay, Mhm. Mhm. which is pinapaniwalaan na yun ang ginamit niya para magpakamatay. Aha. Aha. Okay. So ang family sa ning victim sir, kumbinsido naman nga suicide gid ang natabo. Actually, sir, pinipilit namin yung tatay na ipa-autopsy yung bata, yung biktima. Aha. Kaso ayaw niya eh. Kasi naniniwala talaga siya na nag-suicide yung anak niya. Mhm. Mhm. Okay. 6 times 6 times nga nag-attempt siya sa pag-suicide. So, anong kinaiya sining lalaki ni Sir Man? May diferensya sa gawa sa iya pamensaron or tadlong man normal man? Daw normal man, sir, pero daw may mahambal lang ta siguro may weak personality. Mhm. Mhm. Amo siguro nga gakwan siya nga pero may attempt suicide. Aha. Confirm ko lang sa information nga na-receive ko diri is nagkadto siya sa patio and then nagkadto siya sa front sang pansyon sang isa nga iloy muna. Yes, sir. Aha. Bali parong iloy ya didugay na nagtaliwan ya. Hindi ko yun lang yung hindi ko na sir, hindi ko Aha. lang na natanong kung saan ugid nalubong ang iloy niya.
Minsan ko napatay. Yes, oo. Balikan kong gin-mention nimo nga pag serve siya sang sabpena sa case o kon kaso nga paghimulos niya sa utod niya kag sa pagkaisa niya. Hindi, sir. Actually, yung pag-abuso niya sa utod niya, Aha. ginpunggan man sang tatay, so hindi nag-push through. Okay. Pero ang pagkuan niya sa inabros niya, dira gid na nag-push through gid ang kaso dira. Aha. So, asakan kay sa sang kaso. Oo, sir. Paghatag siya sang pag-serve siya sa sabpena last Friday man siya nagkanto sa patio. Yes, sir. Oo. Taga-barangay na Bulaw siya si Palay. Ang patio is sa dito sa may sitio Lumboy, Barangay Hagan. Layo-layo pa ni sir. Halin sa Nabulaw to kay Hagan. Actually, to paray man lang na, sir, nga barangay, sir. Aha. Sige. Pila na sila sir ka mag-utod sir. Way kakaidiya kung ikapila di siya. Ano to kung napapangkot pang... Actually, ang initial lang nga napapangkot namon is 2. Aha. Tuwa lang sila. Okay. Oo, sir. Ang amula pa lang ang initial, sir. Aha. 21 years old siya. Ano ni estudyante ni sa or kaubara na? Hindi na, sir, ka-ubra Sa sa mining. bulig-bulig sa tatay niya sa small scale. Sige. Hulaton ta sir ang resulta to sang examination sa tong cyanide, no? Po ang cyanide ni gin check ko sir, ginagamit ini siya sa fishing, no? Chemical nga magkamamatay. Oo, sir. Sige. Sir, Police Lieutenant Colonel James Latayon. Sir, thank you gid sa information na ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Thank you very much, man. And mayong gabi. Action Firing Line.